good day everyone i am sir robbie and together we will learn the word of the future robotics did you know that here in educational technology unit robotics is a priority to make every filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene Where in teachers Students and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICTS Educational Technology Unit, come and join us and love the future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating itulay e online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Good morning po sa lahat, sa ating mga supportive parents out there, sa lahat po ng mga learners, sa lahat ng SDO from all regions, sa mga masisipag na kapwa ko guro, sa aking butihing principal from Wal Elementary School, Ma'am Rexy Castro, sa aking mga master teachers, art amazing morning, no? So in behalf of Chotordin ako po si uh, Tutor Mitch, no? Ang makakasama ninyo ngayon sa Grade 6 Sining, no? Kaya tara na. Pusuan na natin ang Sining. Paki-heart react nga diyan, kids. Kung uh, ready na kayo matuto. Okay, thank you. All right, no? So tayo ngayon ay nasa kaanim na linggo ng pagpapatuloy ng talakayan sa photography. Ito ay ang photo essay. No? Excited na ba kayo dyan, no? So, bago yan, Pasalamatan muna natin no ang module na gagamitin natin no. So, gagamitin natin gabay ngayon sa ating pagkatuto, sa ating itolay like, Sining 6 no. So, ito ay ang module from SDO Manila. Thank you po sa mga developers and writers. Uh, sa pangunguna ng uh, uh, EPS Mape, Sir Louis Anchila. Thank you po no. So, bago tayo mag-proceed, palakapakan muna natin no isang uh, round of applause no sa ating mga Art Missing Kids, no? Chuti of the week, no? So kasi ito, ito yung uh, last na session natin with Tutor Jing. Sila yung uh, Art Missing Chuti no? No, of the week. Sila Irish Crisia Guevara from SDO Manila, Brix Archie Gonzalez from SDO Bulacan, and Jared Nievera from Gregoria de Jesus elementary school, no? No, very uh, proud, no? Proud na no, proud tayo sa lahat ng mga uh, art missing kids natin, no? Kaya kayo rin, uh, mga kids, umantabay, maging active sa ating e itulay session, no? Para kayo rin ay maging art missing duty of the week. So, dito sa ating Uh, uh aralin, inaasahan pagkatapos ng ating uh, tutorial ay Ayan, no? May apply ninyo ang mga natutunan nyo, no? Kay Tutor G, no? Dito sa lesson sa photography. No? Magamit ang skills, no? Sa pagawa ng photo essay, no? Thumbs up naman dyan, mga kids. Isang heart rate Good morning sa lahat, no? Shout out kay Al Chris, Javi Adriano, uh, ano, ano sila, very active dance, Scarlett uh, Eunice Rain Flores, Okay, thank you for watching mga kids. So, bago tayo magsimula, tayo muna ay mag-recap, no? Nakikita ba ang larawan dyan? Ito ang point and shoot camera. So, ang gagawin ninyong mga kids, identify the parts of the camera, no? Choose your answer dito sa ating uh box sa gilid, no? Ibibigay niyo ang sagot niyo, ituturo ko yung uh, parts and then pakibigay ang sagot. All right? Handa na ba? Handang-handa na. Very good, no? So, eto, number one, pakitingnan mga kids ang pinupoint ng arrow. Anong part ito ng camera? Ayan, yung pinupoint ng arrow. Okay? Habang uh, nag-aantay tayo ng sagot, shoutout muna. Dito uh, kay Rico Justin, Lyndon Hamir uh, Dadula, victorres, Thank you for watching. Eto mga anak ay, mga kids, anong sagot dito? Letter? Maraming sumagot ng letter D. Okay? Let's, let us see kung tama. Shutter button. Palakpakan, no? Kayang-kaya. Number two. Number two, pakitingnan mga kids, no? Ang tinuturo ng arrow, anong part ang pinupoint, pinupoint ng arrow natin? Ano yan? Anong part yan? Letter? Tama ba ang sagot nila? Okay. Shout out kay Davin K. Shout out. Uh, thank you for watching eto ay number 2, tingnan nga natin kung tama ang sagot. May sumagot ng uh, letter D, uh, letter A, lens daw yan. And uh, Akisha Adel uh, Adriano, sumagot din si big Victores, lens daw yan. Tingnan natin. Wow, very good, no? Isa ulit, alak pa ka, no? Tama ang sagot, lens yan. Okay, number 3, pakikinan ulit ang tinuturo ng arrow, anong part ng camera to? Anong tawag dito sa part ng camera na to, mga kids? Okay. Tingnan at pinipoint ng arrow. Ito ay, so, sumasagot din si Nariko Justin. Sabi nila, ano daw, letter, ano, letter B, no? Let, uh, maraming sumasagot ng letter B. No? Si uh, ng Hilapo, Gabriel Kerubin. Okay. Natingnan natin kung tama ang sagot niya mga anak, no? Alright? Letter B plus, no? Palakpakan uli natin. Very good, no? So, dumako na tayo sa number 4. Mga anak, pakitingnan. Mga kids, pakitingnan. At tinuturo ng arrow. Number 4. Proceed na tayo sa number 4. Okay? Pakisagutan. Anong part, anong name, no? Ng part ng camera yan. Anong pangal, ang tawag natin dyan? Letter B, sagot ni Quincy Daniel Marcelo. Uh, Angel Charo Salong Gabardal Letter C uh, si daw Focusing ring daw yan Okay Very good sa lahat ng sumasagot Pero tingnan natin ano, kung tama ang mga sagot nyo All right, no, palakpakan uli natin. Very good, no. Marami kayong natutunan sa parts ng camera. And then proceed naman tayo dito sa number 5. Number 5 mga kids. Anong tinuturo ng arrow? Anong part 'yan ng camera? Okay? Alright, maraming sumasagot, no? Shout out din dito kay Mika Dios. Alright, si Queen, si Daniel Marcelo. Very active. Tristan Resurrection. At uh, ang sagot nila ay letter B, viewfinder. No, viewfinder daw no? ito, no? Pero titingnan natin yan kung tama ang mga sagot nyo, mga kids. Tingnan natin. Wow, very good, no? Very good, no? Around the applause, virtual claps sa ating lahat. Magaling, mahusay. Number six, mga kids. Ito, Pakitingnan. Pakitingnan. No? Again, please comment. No? Ang name ng camera. Please comment. Maraming sumasagot. Alright. Ito daw ay uh, letter C daw ito. LCD display daw ito. Sabi ni Queen si Daniel Mercado. Sabi naman ni Kelsey. Uh, letter C din ang sagot niya. LCD display ni uh, Chris Javier Adriano. Alright. Tingnan natin. Letter. Ayan. Ayan. All right, proceed na tayo. Very good, no? Sa mga sumagot. Number seven. Number seven, mga kids. Pakitingnan na pinupoint ng arrow. Ano yan? Anong name ng ah uh, ng camera yan? Number seven. Okay, maraming sumagot na. ah uh, letter A, sabi ni Althea Cruz, Joanna. Sabi ni, at very active to si ano, no? Sila, no? Ad uh, Adriano, very active din. Rain Flores, very active din, no? Alright, thank you sa mga sagot nyo mga anak. Pero tingnan natin ha, tingnan natin kung tama ang mga sagot nyo. Ito daw ay mode switch, no? Tama, no? Tama, ito ay mode switch. Very good. So, proceed na tayo sa phone camera. Ito naman yung uh, ginagamit natin na no, madalas kasi ito yung uh, ano natin, palagi natin kasama, no? Sa pagsiselfie, ginagamit din natin to. So, number eight, pakitingnan mga kids ang tinuturo ng arrow. Anong name ng part ng camera yan? taki taki sagutin all right so marami sumagot ng okay ano yan anong point ng camera yan sumagot sila uh, sa toya is condo front camera okay si Javier Adriano very good sa lahat ng sumasagot pero tingnan natin kung tama ang sagot niyo no number 8 front camera oh yan no very good no very active ang ating mga learners ngayon thank you sa lahat ng mga sumasagot. So, proceed na tayo mga kids sa number 9. Number 9 na tayo. Okay? Sa so, pakitingnan ulit mga kids ang tinuturo ng arrow. Anong part ng camera yan? Ang tinuturo ng arrow. Okay? Tingnan natin. Marami sumasagot. So, number 9. Si Kate Pano, sabi niya front, uh, sabi niya front camera daw. Uh, ayan, late lang yung pag, ano ko. So, sumagot sila Mika Flores, no? Letter is setting daw, letter C, no, si Joaquin Javier sumagot din, maraming sumagot na ito ay setting, no, si uh, Elijah, Jillian, sumagot din na ito ay setting, no, tingnan natin kung setting na ito, wow, palakpakan natin, no, so virtual clap ulit, no, tama, no, ito ay setting, no, number 10, mga kids, proceed na tayo sa number 10, no, number 10 na tayo, yan, ano tong pinapoint ng ano na to, ng arrow? Pakitingnan mga uh, d, uh, mga kids, no, yung pinapoint ng arrow. Anong part ng camera yan, no? Ito ay uh, shout out muna habang nag-aantay tayo ng uh, iba pang sagot. So active na active sila Cart, Lawrence Vergara, no? Sila Mika Flores, very active, no? Sagot nila ay shutter no? Sagot sumagot so din si ano, si uh, Ad, uh, Adriano, si Ateya Cruz, si Lex Toralba, Okay, si Madriaga uh, Jan Rydel and then si shayka Sunga. Very good, no? Sa lahat ng sumasagot, no? Palakpakan natin. Tingnan natin kung tama ang sagot. Wow, very good ito ay ah, shutter button. So binabati ko kayong lahat. Napakahusay, napakagaling, no? So kaya naman dumako tayo sa aking tanong, no? Dahil magagaling na kayo sa settings ng camera, no? Ito, what does this picture say to you? Ano yung nakikita niyo mga sa larawan, no? Anong napapansin niyo sa larawan? Anong masasabi niyo sa larawan? No, pwede kayo magbigay ng inyong mga komento, ng mga reaksyon. Anong nakikita niyo mga kids sa larawan? Okay? So shout out muna kay Akisha, Richelle, Ariola, watching from Pangao Integrated School, no? Salamat. Thank you for watching. Dito mga kids, paki-comment dito. All right? Sumagot sila kay Cometa, no? Student learning daw. Student learning. Batang nag-aaral. Very good. Sino pa? Ayan, nag-aaral. Isang batang matyaga at maraming pangarap. Hmm? Nakakatouch ang mga comment nyo, no? So, sa lahat ng mga comments nyo, napakadami ng mga uh, nagbigay, no? Uh, indeed, no? This uh, picture talaga, no? Is worth a thousand words. Bakit? Dahil lahat kayo, no? Maraming, uh, uh, maraming reaction, maraming uh, comment, no? Alright, may nagsusulat po siya. Tapos ang ilaw niya galing sa gasera, no? Uh, Natouch ba kayo doon sa picture? I'm sure marami sa inyo na touch no dahil nakapagbigay kayo ng iba't ibang kaisipan, reaction at emotion. So at ito, at ito mga kids sa ating ano, ang ating uh, tatalakayin ano, ito ay uh, ang gawain ito ay uh, may kaugnayan no. Ang mga comment niyo na yan no, may kaugnayan ito sa ating talakayan ngayon upang mas maintindihan at mapalawak ang kaalaman sa paggawa ng photo essay no. Handa na bang lahat? Excited ba? na matutunan ang photo essay okay shout out kay Queen si Daniel Marcelo from uh, Benitez Elementary School thank you for watching so ano nga ba no ang photo essay or photographic essay no? it is a form of visual storytelling No? visual ano mga kids ang uh, ano mga kids ang pagkakaintindi niyo sa visual visual visual. Alright? So, pag sinabi mga kids na visual, no, ito ay something na nakikita natin. No? Hindi natin ito naririnig o nahahawakan, pero ito ay nagre-representa. No? Nagbibigay ito ng representasyon. No? Maaring tao, lugar, no bagay, o pangyayari. No? At tandaan mga kids, alright? So, nakikita, very good, Raven Bulisay nakikita. Akisha Ariola, very good, no? So, tandaan natin mga kids, no? Magkaiba ang picture sa photo. No? Magkaiba to, no? Kasi ang picture, ito ay general term, no? Pangkalahatan nito dahil ito ay ginamita ng iba't ibang medium, no? So, pwede ito ay uh, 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 drawing na ginamitan ng pencil, kung pwede rin itong uh, painting, no charcoal painting, iba't ibang medium ang ginamit dito. So, or yung computer generated images, no? Samantalang ang photo o photograph, specific ito mga kids, no? Specific ginamitan ito ng camera, no? Ng uh, capture of light, no? Gamit ang camera, no? Yan ang pagkakaiba ng Photo sa picture. Sana na ano nyo, ano? natutunan nyo yan, no? Alright, very good. So, so shout out ulit kay Justin Flores. Okay, na fl uh, masunurin. Thank you for watching. Okay. Ayan, sumagot din. Ipinararating po ang mensahe. Very good, no? So, dito naman, proceed na tayo mga kids. So, sa example ng photo essay, no? So, ang photo essay, Sinasabi na ito ay makabuluhang sining, no? Ito ay koleksyon ng larawang maingat na inayos upang maglahad ng pangyayari o pagpaliwanag, no? Kaya ano-ano ba itong mga example na to, no? Excited na ba kayo matutunan to? So una dito ay Day in the Life, no? Day in the Life photo essay. No, kung uh, hindi nyo pa masyadong familiar itong Day in the Life photo essay, it tells the story of a day in the life bilang human being, na no? Na no, maaring ating daily routine, no? Yung paggawa ng mga gawaing bahay, pwede rin yan, ano? No? Pag-aalaga ng sarili, no? Pwede rin before it during and after ng ating online class, no? Very good sa lahat na nagsasagot. And mga activities na related sa lesson, pero something educational, no? Para mas marami tayong matutunan. So, ito yung example ng ating day in the life, photo essay. Tingnan natin, no? So, mapapansin dito, no? Uh, since itong photo essay ay isa siyang series, no? Series ito, may pagkakasunod-sunod, no? Hindi na kailangan lagyan ng kwento dyan, hindi na kailangang isulat, no? Ang kwento dahil sa tingin pa lang sa larawan, no? Naiintindihan na natin, no? Naiintindihan na natin ang, ang mensahe nito, ang ipinapahayag nitong mensahe, no? So dito sa ating, uh, natin itong halimbawa ng Day in the Light, no? So meron tayong paggawa ng project dito sa so woodworking, no? Pinaplat natin yung project sa unang larawan, tingnan ang pangalawang larawan, nagle-lesson at kami dyan, and itong pangatlo, so gunagawa na namin yung project, no? And then, ito na yung pinaka outcome or output sa pinaka last picture no sana nauunawaan niyo na no ang paggawa ng photo essay very good na sa lahat ng ating mga uh, learners napaka-active today na no? very good so isa pang halimbawa ng day in the life itong uh, uh, photo ni Tutor Jean no uh, nag uh, sumali sila sa isang art competition dito sa Japan so nagride sila sa airplane and then next picture tumuloy sila sa isang hotel And then, ito na yung mga art uh, materials sa makatlong larawan. And then, nandiyo na sa pang-apat na larawan yung gumagawa na ng art activity, no? And then, ito na yung output. And then, last photo, ano yung ceremony. So, yun. Diyan palang, kids, na unawaan na natin, ano, yung uh, pagawa ng photo essay. So, another example, yung historic photo essay. So, ito naman, mga kids, ang taking photos of historic landmarks. Sige nga mga kids, magbigay kayo dyan sa ating comment box. Ano-ano ba yung mga makasaysayang lugar dito sa ating bansa? No? Baka yan yung mga madalas ninyong pasyalan ng inyong pamilya, no? Okay, so po pwede tayong mag uh, mag-comment mga kids, no? Ano-ano ba yung mga madalas nating puntahan, no? Kasi may example dito si Tutor Mitch dito sa ating historic photo essay. No, dito ang Luneta Park visit. So may nagsabi ni si Joanna Ateya Cruz, Rizal Park, no? All right. Thank you. Anna. Thank you kids sa mga sumasagot. Kay Luneta Park, Intramuros, no? Ito yung mga ano natin, Mount Samat Bataan, sabi ni Javier Adriano, no? Ni JJ, sabi niya, Luneta Park din, okay? So, ito mga uh, kids ang example ng historic photo essay, no? Uh, dumako na tayo sa behind the scene, no? Isa naman itong uh, behind the scene, isa rin itong uh, example ng photo essay, no? Na uh, yung mga eksena, no? Na maaaring uh, isang show, uh, photo shoot, no, or isang palabas, no. Okay, so ito yung example natin. Yan. So meron ditong example behind the scene to, no, sa DepEd TV ni Tutor Jin, no. So dito makikita yung uh, pag pagre-ready, no, yung paghahanda para sa sa kanyang uh, shooting, no. And then uh, in orient ng director, meron namang uh, dito take nagte na ng ng uh, photo dito ng uh, uh nagshoot na dito and then ini-air the na okay very good na no? sa lahat ng ating mga uh, learners ngayon napaka ano napakahusay no napaka-active shout out muna sa ating mga learners kay Ana Dalisay no kay Archie Sabier Adriano so sabi niya para sa charge no very good mga kids Alright, pumunta na tayo sa local event photo essay, no? Series din. Lahat naman ito, mga kids, ay series, no? O di kaya magka, uh, uh, magkakasunod ito, no? Uh, Naka-series, ano naka no? Ang pagawa ng uh, photo essay, no? Like sa isang uh, komunidad, no? Sa local event tulad ng outreach program, no? Uh, pwede rin yung mga uh, community pantry and mga festivals, no? Na, na nakaka-capture yung iba't-ibang scenario, no? Iba't-ibang activity, no? Very good, no? So, ito yung example ng ating local event photo essay, no? Ito isa itong outreach program, no? Pansinin mga kids no sa sa first na photo, no? Ito nagpi-pray, nagpi-pray sila. And then sa pangalawang photo, nagigames games na. Yung pangatlo, ito, ito na yung ah, nagle-lesson na si tutor Abby dito. And then ito na nag art activity sila, no? Ayan, no? So, ito yung example ng local event photo essay. Okay? So, ito naman mga kids, ang tips for creating photo essay. No, ano-ano yung mga tips, no? Para mas mapaganda nyo pa yung inyong paggawa ng photo essay, no? First is do your research do your research. Siyempre gusto natin ang ating photo essay maging creative, no? So maaaring mag-research sa mga article or i-google natin. bagbasa tayo ng mga libro sa iba't ibang idea tungkol sa topic, no? Mas maganda, mas napapanahon ito. At siyempre, ito din ay educational, no? na no, pwede rin nakaka-inspire, no? Pangalawa, follow your instinct, No? Take photos of everything, mga kids, na gusto nyo kuhanan. Maraming coverage, mas maganda, no? Kasi mas may, marami tayong pagpipilian, no? Kapag uh, ina-arrange yun na yung photo, mas marami kayong choices, okay? Very good, okay? So, only use the best images. Pangatlo. no? Siyempre, no? Kapag gumagawa tayo ng visually appealing photo essay, dapat yung something na creative at nakakapukaw ng atensyon. At, may mensahe syempre, no? So, may mga may mga time na ano na na maraming uh, tinitek tayong photo, no? Para mas may pagpipilian tayo, no? Yung pinaka the best ang ating ilalagay. Okay, very good. Shout out muna kay Jan Raydel, Madriaga Galupo, kay Jamila Tarayo, no? Thank you for watching from uh, SDO Aliga Annex. Uh, thank you for watching. Number four, mga kids, pakitingnan, Be open-minded. Bakit be open-minded, no? Kasi yung mga anak, may mga time na madidistract tayo, no? Dahil uh, hindi natin makuha o magawa ang gusto nating concept dahil uh, iniisip natin na kulang tayo sa mga materyales, no? Wala tayong mamahaling camera, no? Pero hindi yun ang ano natin, ano? So dito nga sa pagawa ng photo essay, dahil ito ay uh, isang uri na sining, creativity lamang ang kailangan nyo dito. No? So kung wala kang camera, no, magagawa natin yan ng paraan sa pagiging creative natin. No? Pwedeng gamitin natin yung mga collection natin, mga picture. No? Shout out daw kay Big Vic Victores. No? Shout out, uh, dear. Thank you for watching. So ngayon, natuto ba kayo? Isang heart react nga dyan, mga kids. Natuto ba kayo sa pagawa ng photo essay? Oh, very good, no? So, Al Chris Javier Adriano. Siya nagpapa-shoutout siya. Uh, thank you for watching, Joanne De La Cruz. From, uh, watching from uh, Santa Clara Elementary School. No? And uh, Joanna Altea Cruz from Bustos District. SDO Bulacan. No? Thank you for watching. Okay? Natuto daw sila. Kaya naman, kung natuto talaga kayo, subukin natin. Na, tingnan natin. No? Subukin natin. Ito mga anak ang activity, mga kids. No? Identify What kind of photo essay is shown no? Anong klase ng photo essay ang pinatakita? no? Ito ba ay day in the life, letter A ba to? Or letter B ba to? Ito ba ay historic site photo essay no? Ito ba ay behind the scenes photo essay or local event photo essay? Okay? Paki-comment anak ang ating uh, sagot sa ating chat box, sa ating chat box, okay? Uh, sumagot si Ate Agri Adriano, letter C. Ito daw ay, uh, okay, uh, behind the scenes daw. Ito, Tristan Resurrection, John Christian Liam, sumagot din si Elijah Jillian, alright? Grace Sheila Plaza, very good. Uh, thank you. na Napalakpakan natin, virtual club, sa lahat ng mga active nating mga duties, no? So, tingnan natin kung tama. Wow, very good, no? Behind the scenes ito, na no? klase ng photo essay. Let us proceed mga kids sa number two, no? Anong klase ng photo essay ito, no? Ito, sumagot si Sabrik uh, uh na no? Ito daw ay, okay, letter C, uh, Sabrik Genisio, and uh, si Irish Krisha Gibara, ito daw ay day in the life, no? So, sumagot din si Javier Adriano, no? Sumagot din si Quincy, Daniel Marcelo, ito daw ay day in the life, no? Maraming sumagot ng letter A, no? Tingnan natin. Akisha Ariola sumagot din, no? Tingnan natin. Wow, day in the life, no? Alberto Club again. Day in the life foto essay yan mga kids. Hey? Thank you sa lahat ng mga sumasagot. Very active. So dito tayo mga kids, proceed tayo sa number 3. Number 3 tayo. Okay? Ano ba to? Ano sagot dito? So, ito ba i-day in the life? Letter A ba to? Letter B ba to? Historic ba to? Letter C ba to? Okay. Ayan. Sumagot sila ng Ay, Joanna Altea Cruz. Sumagot ng local event. No? Huh? Very good sa lahat ng sumasagot. Si Roxanne Cabral Oliva, sumagot din. Si, uh, very good mga kids, no? So, tingnan natin kung tama ang sagot nila, no? Letter D, ang karamihan ang sagot ni Severic Dionisio, sumagot din, no? Tingnan natin. Alright, palakpakan natin, ano? Local event photo essay, no? Thank you sa lahat ng mga sumasagot. Very active yung mga kids natin, no? Eto naman, proceed tayo mga kids sa number four. Number four tayo mga kids, na? No? Proceed tayo sa number four. Anong klase ng photo essay ang ipinapakita sa larawan, na? No? Eto, ano to? Kung habang nag-aantay tayo ng sagot, shout out muna tayo no, sa ating very active tutis. Napakadami ng mga active tutis natin. No? Irish Crisha Guevara, Ashley Nicole Di Maapi, no? very active. No? So mga sumasagot. Jan Ridal Madriaga, galupo. Sagot nila, local event daw ito, letter D. No? Si Presi Kau, sumagot din. Jan Ridal Madriaga, galupo. Marami siyang sagot. No? Paulit-ulit, very active. No? So very good. na no? Tingnan natin kung tama ang sagot. No? May mga sumagot na ng VRD, no? Pero titina natin, mga kids, kung tama ang sagot nyo. Ang sagot ay... Historic, no? Historic kasi nasa Luneta kami, no? Very good, no? Sa lahat na uh, sumagot, okay? So, pumunta na tayo sa activity 2. Activity na tayo mga kids, no? Dito natin masasubukan kung talaga makakagawa kayo, no? So, tayo ay magagawa ng own photo essay natin, na sarili nating photo essay. So ano nga ba yung mga gagawin natin na para makagawa tayo ng photo essay? tingnan natin. Okay? Number one, think of the topic. No? Huh? Think of the topic mga kids. No? Huh? Bakit think of the topic? No. So, maaring day in the life, no? Kasi nga itong pagawa ng photo essay, ay uh, ito isang form ng of arts, no? So, creativity ang kailangan dito, no? Uh, since ito isa ring uh, dahilan ay bawal tayong lumabas. No? So, baka pumunta kayo na Luneta, bawal pang lumabas, no? So, day in the life, no? Ito yung suggestion ni Tutor Mitch, no? Day in the life photo essay, no? Pwede itong mga daily routine, no, sa bahay no pag a uh, uh, ano natin sa sarili pag-aalaga no pwede rin no before during and after ng online natin no na mag uh, online class or module class tayo no so second second mga kids uh, no collect your photos no or capture your photos so syempre uh, kapag wala ka pang photos magpi-picture tayo no pero Paano po yung tutor? Mitch, wala po akong camera, no? So, kung may collection ka, marami kang collection ng mga larawan, sa bahay, So, pwede na yun no? Pwede mong i-series na yan na pagsunod-sunod na rin mo, para makabuo ka ng photo essay. So, paano kung wala ka ng mga cellphone, na wala kang camera, pwede rin itong idikit sa band paper, no? Para makapag-collage tayo ng photo essay natin. Number three, organize the photos in order ano ba yung organize, no? So, ito yung gagawin natin siyang nga, uh, ano yung first, ano yung next, ano yung last, no? So, ito yun, no? Ito yung pag- uh, pag-organize ng ating mga photos. So, bakit natin siya i-organize? Dahil ito ay gagawa natin ng collage, no? Gagawa natin siya ng collage, no? So ito ay makasining na komposisyon. Ang pagko-collage, -co no? Makasining na komposisyon at uh, pwedeng mag-provide tayo ng important captions katulad ng petsa at location, no? Sa so, may main topic natin para may reference 'yung ating mga viewers. All right? So naiintindihan na ba mga kids isang heart react nga diyan? Naiintindihan na ba? No? So, pwede ninyong i-email dito sa EdTech Dev Ed Unit, no? Ang inyong mga comments. And uh, pwede rin dito kay Tutor uh, Mitch, no? I-send niya yung inyong output no para makuha mapili kayong cutie of the week no palakpakan isang matagumpay na pagkatuto sa sining no salamat maraming salamat kids sa inyong pagantabay maraming salamat mga parents no sa ating mga kaguruan masisipag na kaguruan sa buong uh, Pilipinas no Luzon Visayas Mindanao susunod si tutor Harriet ng Health 6 okay goodbye Ah, uh, hello mga bata. Ayan, so health six naman tayo. Thank you so much po, Tutor Mitch, sa very art amazing session for today. And magsimula na tayo. So welcome sa ating session sa health six. At tayo ngayon ay nasa quarter three na ng week five to six. Yes po, kasi Uh, noong nakaraang dalawang linggo ang huli nating session. So, dalawang uh, week po ang i-discuss ni Tutor Harriet. At para po sa ating topic today, ayan, so we have controlling or managing noise pollution. Handa na ba kayong makinig? Okay, kung handa na po ang lahat, simulan na natin. Ang ating layunin ngayong araw, so at the end of our tutorial, you'll be able to first suggest ways to control or manage noise pollution and undertake activities or ways to control and manage pollution. So, sana ma-achieve natin to sa uh, end of our session. Okay, opo daw. Sabi ng aking mga chuties today. Hello sa'yo, Anna, JJ, and Stanley. Handang-handa na daw. Also, Al, Chris. Thank you so much. Ayan, kung handa na kayo, magkaroon muna tayo ng isang review. Okay, uh, reviewin muna natin yung ating tinalakay noong nakaraan pang linggo. Tingnan natin kung natatandaan nyo pa. Kasi connected yung topic natin ngayon at yung tinalakay natin nung nakaraan. So, ang gagawin lang is tell whether the following is an example of a sound or a noise. Okay po. Ika-type lang natin sa ating comment section kung yung ipa-flash ni Tutor Harriet ay example ng sound or ng noise. Let's go with the first one. Number one, soft music. Is this a sound or a noise? Yes, good morning, Vince, Ashley, Bibik, and Akisha. Ito ba example ng sound or this is a noise? Ayan. Oh, may sumagot na. According to Chrisnell and Joanna, Akisha, Dewey, Irish, and Russell, this is a sound. Yes, very good po. Very good. This is a sound. Soft music kasi maganda siyang pakinggan. o uh, Hindi siya masakit sa tenga. Very good. Number two, construction drilling. Ito naman po, construction drilling. Is this a sound or a noise? Ayan, abang-abang tayo sa mga uh, active, very active tutis natin for today. Ano kaya ang sagot natin dito? Ayan, sabi ni Scarlett at sabi ni Russell Fajardo, this is an example of a noise. Ayan, at ang dami pang sumagot. Noise daw po ito. Noise nga kaya ito. Very good. This is an example of a noise kasi sobrang ingay niya. Masakit siyang pakinggan sa ating mga Tenga, very good. Ang active naman. Number three, crying babies. Is this a sound or a noise? San kaya natin may bibilang ang crying babies? O, oh, ang ang tinutukoy po ni Tutor Harriet ha, baby. So, madami sila. Madaming umiiyak na mga baby. Ayan, sabi ni Joanna, Trisnell, Iris, and Altris. This is an example of a noise. Very good. Noise po ulit ito. Kasi pagka may masyadong uh, baby na umiiyak, tapos palakas ng palakas yung iyak nila, so medyo irritating din pakinggan. So that's a noise po. Very good. Number four. Whisper or bulong. Is this a sound or a noise? San kaya natin maibibilang? ang Whisper or Bulong. Ayan, shout out to Bricks, Arky Gonzalez. Andito ulit si Bricks. Every time I have a session, Bricks is here. So, hello sa'yo from Ildefonso, Bulacan. Yes. Ayan, sabi ng ating mga truties, uh, from Aliyah, Shane, Cheryl, Akisha. This is an example of a sound. Yes, very good. This is an example of a sound kasi mababa lang po yung level ng uh, ingay na, na, uh, na nabubuo kapag ka tayo ay bumubulong. So, siya po ay under ng sound. At ang kahulihan, snore or hilik. Ayan, sino ba dito ang mga humihilik? May mga kakilala ba kayong humihilik? Pag naririnig nyo silang humihilik, yung sound na gin, uh, gina, uh, nabubuo nila, may consider pa rin ba nating sound? Or noise na ba siya? Ayan, tingnan nga natin ang mga sumagot. So, according to Scarlett, Irish, Russell, and John Christian, this is a noise. Yes po, this is a noise already. Kasi, di ba, yung mga taong uh, humihilik, sobrang lakas nung sound na napoproduce nila eh paano kung katabi nila tayong matulog? Okay, di ba? So, very affected tayo dun sa sound na napoproduce nila. May times na hindi tayo makatulog kasi dahil dun sa kanilang pag-snore. So, that is a noise already. Very good. Very good naman ang ating mga chuties ngayong araw. Thank you so much for your active participation. Ayan. Good job, good job everyone. Dahil dyan, proceed na tayo. I-review natin yung tinalakay natin nung nakaraan. So, nung nakaraan po, ay tinalakay natin ang tungkol sa pinagkaiba ng sound at noise. Natatandaan po ba? Ano nga ba ang pinagkaiba ng sound at noise? Okay. So, pag sinabi nating sound, this is anything that makes audible vibration. Lahat ng narinig natin sa paligid natin, mahina man yan o malakas, that is a sound. Okay po. Ayan. At kapag sinabi nating noise, this is an unwanted sound. Yes, tama po kayo ng narinig. Sound pa rin siya, pero unwanted na. Ibig sabihin, hindi na magandang pakinggan. Nakaka-irita na siya, pakinggan. Ayan. So, thank you, thank you sa mga nagko-comment. Yes. Hi, Sir Romel Santillan with Hey, Matt Santillan. Thank you for watching today. Okay. And then, kapag po hindi na magandang pakinggan, yung mga sound na naririnig natin sa paligid, nag-create ito ng tinatawag natin na ah? noise pollution. Saan nga ba nagmumula ang noise pollution? Dineskas natin to. Iba't iba po yung pinagmumulan ng noise pollution. At ilan sa mga yon? Una, yung transport or traffic noise. Tama po ba? Yes, sobrang malakas, sabi ni Jade. Yes po, sobrang malakas ang mga tunog na napoproduce ng mga sasakyan sa highway. ba diba po? Ayan, kaya nakikreate po sila ng noise pollution. Very good. Ayan, saan pa po? Ayan. So, pwede ding magmula ang noise pollution sa construction sites. Bakit? Kasi di ba yung mga machine na ginagamit sa construction sites, masyadong malalakas yung sounds. Kaya, sobrang ingay, nakakairitang pakinggan. So, source din po siya ng noise pollution. Yes, very good, Akisha, sa construction site. And then, animals. Pag sobrang daming animals, tapos sobrang lalakas nung uh, kine nila na sound. Halimbawa, yung sa mga dogs, uh, tahol sila ng tahol, tapos walang tigil, eh tapos marami yung mga dogs. Ayan, so nag-create din sila ng noise pollution. So kayo ba, marami ba kayong dogs sa uh, bahay? Ayan, so siguro yung iba sa inyo may mga alagang hayop sa bahay. Ano? Ayan, sabi ni Alchrist, it's not pleasing to the ears. Yes po. Kapag po noise pollution, it's not pleasing to the ears. Ayan. So, eto pa po yung pinagmumulan ng noise pollution, cultural sporting, and leisure activities. Halimbawa, yung mga concert, festivals, fiestas programs. Ayan. So, di ba gumagamit sila ng malalaking speakers? Sobrang lalakas ng mga speakers na yon Dinig kahit sa kabilang barangay pa. Ayan. So, nakikreate siya ng noise pollution. Ayan. Thank you so much sa very active nating mga chutis. Ayan. Sabi nila, sabi nung iba, meron daw silang mga alagang hayop. Mga aso, pusa, sabi ni Vince at ni Akisha. Yung iba naman, wala naman daw. So, siguro medyo tahimik sa bahay. Ano po? At ang huling pinagmumulan ng ating noise pollution, syempre sa bahay. Opo, may noise pollution din tayo sa bahay dahil dun sa mga different uh, appliances na ginagamit natin, different machines na ginagamit natin, at syempre yung sarili nating ingay, okay? Yung ingay po na nakikreate natin kapag nakikipag-usap tayo, halimbawa sumisigaw tayo, ganyan. Noise pollution na po iyon. So, we have to lower our voice kapag ka, syempre, malapit lang naman yung kausap natin. Hindi po ba? Tanga ba si Tutor Harriet? Ayan, opo daw, sabi ni Chris Nell. Thank you so much, Chris Nell. Ayan. At syempre po, kapag, kapag ka sobrang daming ingay na naririnig natin sa paligid natin, may masama itong epekto sa atin. So, unang-una na, nagkakaroon tayo ng health problems sa tenga, possible na mabingi tayo, di ba? Ayan, opo daw, sabi ng aking mga tutis today. Ay, yung sunod po, poor concentration. Yan, hindi tayo makapag-focus sa ginagawa natin. Kayo ba, pag maingay kayo, nakakapagsagot kayo ng ayos ng inyong mga module? Ayan, tanungin nga natin ang ating mga tutis. Kapag ba maingay, nakakapagsagot pa rin kayo? Nakakapag-focus pa rin kayo sa sinasagutan yung mga module? Ayan, so sabi ni Lawrence, sa court po kapag may nagba-basketball, maingay. Yes, kapag may nagba-basketball, maingay yung tunog ng bola, ng mga naglalaro. So kapag ka may ginagawa ka, nahihirapan kang mag-focus. Yes po, yung sunod, productivity loss. So, kapag ka, ano, walan ka ng focus, hindi mo na matatapos yung ginagawa mo. So, nagkakaroon ng productivity loss. Sa halip na marami kang magawa ngayong araw, nawawalan ka na ng gana gawin kasi nga, hindi ka makapag-concentrate sa ginagawa mo. Ayan, sabi ni Altris, uh, tama daw yon hindi daw siya makafocus kasi naiistorbo daw siya kapag ka Mainga. Yes, very good Altris. Very good Bricks. Hindi din daw. Ganon din daw si uh, Alonzo Gadi III. Wow, what a beautiful name. And ano pa po yung nagiging effects nito sa atin? Ayan, communication difficulties. Siyempre, nakakaroon ng misunderstanding between you and, for example, the, the speaker and the listener. ah uh, nakakaroon ng communication barrier or communication gap kapag ka sobrang ingay. Siyempre, hindi kayo nakakaintindihan. Ayan, at merong point na dahil hindi kayo nagkaintindihan, magkakaroon kayo ng problema sa isa't isa. Isa pa, Fatigue from lack of sleep. Ito yung pinaka-common sa atin. Tama ba ako? Yes, pinaka-common po ito kasi kapag ka sobrang ingay, ayan, nahihirapan tayong matulog. At pag nahihirapan tayong matulog, kukulangin tayo sa tulog. Kasi minsan, madaling araw na tayo nakakatulog. At dahil doon, ayan, sobra tayong napapagod. And the other day, the next day, wala ka masyadong magawa dahil doon. Hindi po ba? Ayan. Thank you so much. Thank you so much, Anna, Joanna, Lawrence, Chrisnell, Ayan, at sa iba pa nating mga tutis. Ayan, So proceed na tayo sa ating main topic for today which is about practices that help manage or control noise pollution. Sige nga, tanungin ko nga kayo ano-ano ba yung mga ginagawa nyo sa bahay para uh, mabawasan yung ingay or tumutulong ba tayo para mabawasan ang ingay? Sige nga po. Bigyan nga po ako ng mga bagay na ginagawa nyo sa araw-araw para mabawasan ang noise pollution. Hindi lang sa bahay natin, syempre sa community natin. Ano kaya ang mga ginagawa? Ayan, sabi ni Akisha Adel Soriano, nakikinig daw siya sa music. Yes, nakaka-relax kasi ang music, di ba? Lalo na pag mga soft music. Very good. Ayan, sabi ni Al Chris, lumalayo daw siya sa ingay. Very good. Tama po yan, lumayo tayo sa ingay. Sabi ni Gerald, Ani Grace, decrease the volume of the sound. Yes. Kapag ka, nakikinig tayo sa music, di ba? Okay na, Lalo na kung mag-isa tayo, pwede namang hinaan. At ito, ang sabi ni Crisnell, gumagamit daw siya ng headphones. Sabi naman ni Lawrence, hindi daw siya sumisigaw. Aba, talagang parang familiar na familiar kayo sa mga practices na makatutulong para ma-manage natin at ma natin yung noise pollution. So simulan na natin kasi parang medyo may hint na ang karamihan sa inyo tungkol sa ating aralin ngayong araw. So, yung una, ayan. So, turn off appliances at home and in offices. Ginagawa nyo po ba ito? Ginagawa kaya natin ito? Ayan, syempre, kapag hindi na natin ginagamit yung ating mga appliances sa bahay or sa office man, halimbawa na lang, uh, yung ating television, yung ating mga computers, yan, yung mga desktops, yung mga uh, tablets natin, ganyan, i-turn off natin siya, yung mga radio, kasi kung mananatili siyang bukas, tapos oras na ng tulog natin, so mag-create pa rin siya ng mga, excuse me, mga unnecessary sounds, which is stressing to the ears, di ba po? So kung papatayin natin siya, hindi nyo lang nabawasan or na-control ang noise pollution. Ano pa ang epekto nun? nakasave din po kayo ng electricity, hindi po ba? Okay, yes po. Yes daw, sabi ni Alchris. Yes then sabi ni Russell. Very good. Thank you so much sa inyo. Chris Nell, Scarlett. Ayan, super agree sila. Also, Ed Cyrus, Chester, and a lot more. Yung sunod naman po, Ayan, shut the door when using noisy machines. May nagsabi na nito kanina, close the door, sabi ni Sepriano uh, Cipriano Alonzo Gaddy III. Sabi niya, close the door. So yes, shut the door when using noisy machine. Kasi ba diba, meron tayong mga gamit sa bahay na kapag uh, sinaksak natin, pinlag natin, at gumagana na, nagkakreate siya ng sobrang ingay talaga na sounds. Katulad halimbawa ng washing machine, lalo na pag hindi automatic ang washing machine, sobrang ingay niya, di ba? Lalo na no pag nagda-dryer. Ayan, isa pa yung uh, familiar sa mga tools na ginagamit ng mga tatay niyo, yung barena. Di ba? Pag sinaksak mo siya, tapos ginamit mo na siya sa pagde-drill, yun sobrang ingay niya din. So, para mabawasan yun, pwede sigurong gamitin natin siya sa salabas, Okay? Sa labas natin paaanda rin yung mga machines, and then we close the door. Bakit po? Kasi yung sound, hindi siya masyadong nagpe-penetrate sa wood. Kaya, Uh, kung sa labas natin siya gagawin, tapos nakasarado yung pinto, hindi siya masyadong rinig sa loob ng ating bahay, hindi po ba? Ayan, I agree, sabi ni Atris once again. Okay, nagbigay pa ng example si krisnel Sabi niya, hammer. Opo, pag ginagamit ang hammer, tapos nagpupukpok yung tatay natin, sobrang ingay, di ba? Ayan, hindi tayo makapag-focus sa ginagawa natin or hindi na rin natin marinig yung mga kausap natin sa bahay. Very good naman ang ating mga chuties. Yung pangatlo, yan, use earplugs. Ayan, may sumagot na din po nito kanina. Ang sabi naman niya ay, Ah, uh, earphones daw po. So magkaiba po si earplugs at earphones ha. Ayan, bakit tayo gagamit ng earplugs? Especially pag matutulog tayo, kung ayaw natin ng uh, abala sa pagtulog natin, pwede tayong maglagay ng earplugs. So maliit lang siya na ipinapasok natin sa tenga, pero it is not connected to any electric gadget. Okay, hindi natin sa kinokonek sa cellphone or sa tablet, ganyan. Okay, uh, maliit lang siya, papasok mo siya sa tenga and then mababawasan na yung ingay na maririnig mo. Okay, bakit hindi po advisable ang paggamit ng earphones at saka mga headphones? Kasi po, connected po yun sa mga gadgets. So, ibig sabihin, pag connect, connected siya sa gadgets, nag-iinit siya. So, may possibility po na sumabog yung ating gadget. Eh kung nakasaksak po 'yun sa inyong tenga magdamag, 'di ba? So affected po kayo kapag ka nangyari 'yon. So iwasan po natin ang paggamit ng earphones at ear uh headphones kapag ka matutulog tayo. We can uh we can use earplugs instead. Hindi po ba? Ayan. Ang sunod naman po ang sunod naman sa ating listahan is lowering the volume of appliances. Yes. May ah uh, din po tayo na sumagot na nito kanina. Yes po. Lalo na kung tayo ay mag-isa lamang, kung mag-isa lang tayong makikinig sa music, babaan natin yung volume ng appliances natin. To the point na uh, to the point na hindi ka makakaabala sa iba mong kasama sa bahay kasi yung iba sa atin, 'di ba? Lalo na pag nakikinig tayo sa music, yung iba sa atin connect pa natin sa speakers, di diba ba? Minsan gusto natin rinig ng kapit bahay natin yung ating mga music. So, uh, instead of doing that, uh, gumamit na lang tayo ng earphones. Ayan, dito, dito, ito yung best way ng paggamit ng earphones. Ayan, kapag nakikinig tayo personally sa movies, sa music, sa radio. Ayan po, di ba? Para mabawasan natin yung noise pollution. Hindi po ba? Ayan. Thank you so much, Jade and Chrisnell. Opo daw, Joanna and Lawrence. Number five naman po tayo. Ayan, stay away from noisy area. Ayan, binanggit nyo na din to kanina. Lumayo daw po sa maiingay. Yes, this is one of the best way to to manage noise pollution. Siyempre, ayaw mo nang maingay, eh di lumayo tayo dun sa mga uh, bagay na nag-create ng ingay. Okay po? Kasi, siyempre, kapag uh, pumunta tayo ng pumunta doon sa mga maiingay na lugar or nakakarinig tayo ng nakakarinig ng mga maiingay na bagay, ayan, This is very dangerous for your health, especially po sa mga baby. Ayan, malalakas kasi yung pandinig nila. So, kapag ka nakarinig sila ng mga unnecessary noise, kapos pa ulit ulit. Ayan, iiyak sila ng iiyak. Okay? At maaring maapektuhan to han yung pandinig nila. Okay, po. But I'm telling this to everyone: you stay away from noisy area if you want to have. Uh, if you want to stay away from uh, danger. Okay po? Kasi, naka-create talaga ng danger ang noise pollution. Okay, ayan. Shout out muna kay uh, Marco Brian Bedua. Hello, hello Marco. And also, to your mom, uh, Ma'am Mara Grace. Bedua. Hello. Ayan. Sabi ni Lawrence Manlangit. Uh, tulad daw ng putok kapag New Year. Opo, very good naman yung example ni Lawrence. Yan, we stay away from those kind of things. Kapag ba nagpapaputok kayo ng New Year, nandun kayo sa tabi mismo ng uh, paputok, hindi naman, di ba? We stay away. And then, syempre, kung ayaw natin na marinig yung mga paputok, close the door. Di po ba? Mas nakakabawas siya ng ingay. Very good. Ang gagaling naman ng mga at chuties natin. Ayan, may uh, shout out ko din si Joanna Althea from SDO Bulacan. Wow, from Bulacan. Medyo malayo. Kasi we're from uh, Cavite. Okay, and number six, go green by planting. So, siguro nagtataka kayo. Ma'am, paano po makakabawas ng inga yung, yung pagtatanim? Okay, uh, para sa kaalaman po ng lahat, this is according to research, according to studies, yun daw pong pagtatanim, yung, yung kasing mga halaman na tinatanim natin at yung mga puno na tinatanim natin, they are good noise absorbents. Yes, naaabsorb po nila yung ingay na nakikreate natin. At naka, uh, absorb sila ng ingay from at least 5 to 10 decibels. So imagine kung yung ingay na naririnig mo ay 70 decibels, kung marami kang puno sa paligid mo, tapos na-block niya ng na-block yung 70 decibels na ingay na naririnig mo, so di ba hindi na siya masyadong rinig. Kaya mas okay po na marami tayong halaman sa paligid natin, marami tayong puno sa paligid natin. Kasi yung mga ingay, katulad nung sinasabi nyo kanina, ayan may nag-comment dito na video kay daw, yan, katulad ng mga video kay machine, na galing dun sa mga kapitbahay natin na malalayo, ganyan. Kung marami tayong puno sa paligid natin, mabablock yan ng mga puno. Hindi mo yan masyadong maririnig. Makakatulog ka pa ng maaga sa gabi nang hindi ka naaabala. Kaya ugaliin natin ang pagtatanim via plantito and plantita today. Starting today. Ayan, kung ayaw natin ng ingay. Let's go green, di ba? Go green, bye! planting. Ayan, sabi pa ni George Patrick de Jesus, bukod daw doon, nagbibigay din daw ito ng fresh air. Very good po. At sabi ni Chris Nell, nakaka-relax daw yung mga dahon kapag ka natunog. Kasi this is a sound of nature. Yes, very good. Ang galing naman ng mga ideas ng ating mga chuties. Ayan, sabi din ni Altris, masarap daw sa pakiramdam kapag may nakapalibot sa atin na mga halaman, maginhawa daw. Especially ngayong summer, di ba? Kailangan natin ng more air, more oxygen. Ayan. So, let's start planting. Thank you so much. Number seven tayo. Listen to calm music to eliminate unwanted noise. So, yung iba sa atin, di ba? Kung pag ayaw natin marinig yung mga ingay na nakakairita sa paligid, nakikinig tayo ng music diba yung iba sa inyo soft music yung pinapakinggan but i suggest isa sa magandang pakinggan kapag gusto nating ma-relax is the sound of nature ayan ma marami nito sa youtube and uh, other uh, other sites yung sound of for example yung tubig na umaagos ayan uh, nakaka-relax siyang pakinggan especially kapag gusto mong matulog at saka yung uh, sound nga ng, ng, hangin, yung sound ng trees. Ayan, meron din yan sa YouTube. Pwede nyo siyang hanapin. Mas okay siyang pakinggan para mas ma-relax tayo. Okay? Nakaka-eliminate din kasi to ng mga unwanted noise kapag ka, mga ganong music yung uh, napapakinggan natin. At mas healthier po siya, healthier siyang pakinggan kesa dun sa ibang mga rock music na napapakinggan natin or yung mga music na maraming sounds din na, na ginagamit. Okay? Pwede, pwede din yung mga uh, singing birds. Ayan, nakaka-relax din yan. Yung mga waterfalls. Ayan. So, uh, once in a while, try... Uh, listening to those kind of music. Promise, mare-relax kayo. Ayan, at ang last po, yung last, ayan, notif uh, notify authorities about disobedience of noise rules. Ayan, pahabo lang. Sabi ni, ni Joanna Altea, nakakabawas daw ng stress yung apakikinig sa calm music. Yes, very good. Nakakabawas siya ng stress. It's a very, uh, good way to release stress. Ayan. So, yung kahulihan po natin is, of course, kung yung mga, halimbawa, yung kapitbahay natin, alam naman natin na may rules and regulation hanggang anong oras lang po tayo pwedeng magpatunog ng ganun kalalakas, hanggang ganong oras lang tayo pwedeng mag video -key. So, syempre, uh, wala na sa atin yung power na na sawayin sila. Pwede natin silang kausapin, pero kung hindi sila makinig, we can notify the government agency already, the police, ganyan, or someone from our barangay para sila na mismo yung magsabi na ng rules and regulation about sa pagpapatunog ng malalakas na music. Especially sa gabi, di ba? Uh, may rule tayo na hanggang 10 p.m. lang pwedeng mag video kay hanggang 10 pm lang pwedeng mag music ng sobrang lakas. So, syempre, tulugan na yung iba kapag ka mga ganong oras. Kaya dapat isang paraan para makontrol yung ating noise pollution is we notify the authorities for those people who are not following the rules and regulation about noise levels. Kasi sila yung makakatulong sa atin para sawayin yung mga tao na hindi nag-follow. Hindi po ba? Kung gusto nating makatulog tayo ng matiwas sa isa gabi, so Pwede nating isumbong yung mga lumalabag sa batas. Siyempre, lalo na kapag apektado po tayo kasi hindi naman tayo magsusumbong kung hindi tayo affected. At saka syempre, ang isusumbong naman natin ay yung alam natin na tama. Nasa rules and regulation 'yon. So, there's nothing wrong about it. Okay, tama po ba? Tama ba ako sinabi? Ayan, sabi ni Chris Nell, she agreed na hanggang 10 lang daw ng gabi, pwedeng magpatugtog ng malakas. Ayan, at sabi din ni R. Chris, yun daw po ay pagbibigay ng respeto sa mga nagpapahingang kapitbahay. Yung, yung kusang pagtigil sa pagpapatugtog kapag kaalam mo na tulugan na sa kapit -baha bahay. Hindi po ba? Ayan. So, maraming nakaka-experience na sa atin ng ganito. Kasi, syempre, tayong mga Pinoy, we love to... We love to groove, we love to party, but not today, not these days, because it's pandemic. Okay. Good job! So, naintindihan po ba ang uh, tinalakay ni Tutor Harriet? Malinaw po kaya? Ayan. Opo daw, sabi ni Jade, ni Vince, ni Stanley ni Lawrence and uh, ni Flor Jane. Ayan. So, kung opo, magkaroon muna tayo ng isang maikling activity. So, uh, you just need to identify whether the statement is true or false. Handa na po ba tayo? True or false lang po tayo. Ayan. Thank you, Akisha, Chris, Althea, Vincent, and George. Kung ready na, number one trees can help manage or control noise pollution. Nakakatulong nga po ba ang mga puno at halaman sa paligid sa so, pag-control ng noise pollution? Is this true or false? Ayan, sabi ni Joanna, Scarlett, and Chrisnell, this is true. Very good. Good job. Number two, closing the doors lessen the noise from outside. Nakakabawas nga po kaya ang pagsasara ng pinto para marinig natin yung mga ingay garing sa labas. Okay, so according to Vince Dennis Basco, this is true. Once again, this is also true. Also, uh, also according to Joanna Alcris Briggs, Kyle. Ayan, very good. Number three na po tayo. Lowering the volume can cause noise. Excuse me, can cause noise pollution. Nakakadagdag kaya sa noise pollution yung uh, lower ng volume ng ating mga appliances and gadgets. This one is number three. True or false. According to Joanna Joaquin and Altris, this is false po. Yes, false po ito kasi yung paglo-lower ng volume can reduce noise pollution po, hindi cause, okay? Nakakabawas siya sa halip na nakaka. nakakadagdag. Very good. And then, ayan, number, uh, sorry, I, I guess I have a technical a problem with this one. Ayan, number four pa lang tayo. Ayan, number four, using earplugs can put you in danger. Earplugs po, Earplugs. Earplugs can put you in danger. Sabi nila, this is false. Sabi ni Vince Stanley and and a lot more. This is false. Yes po, this is false po. Okay lang po ang paggamit ng earplugs. Ang hindi masyadong okay na gamitin natin sa pagtulog natin ay ang earphones at ang headphones. Very good. Ang gagaling naman talaga. Number five, authorities can't help controlling or managing noise pollution. Hindi nga ba nakakatulong ang ating authorities sa pag-control at pag-manage ng noise pollution? Hindi nga ba nila tayo natutulungan? Or natutulungan na... na uh, natutulungan nila tayo. Is it true or false? Number five, according to Joanna, Iris and Jillian, this is false. Very good. This is also false. And number six, speaking softly to someone next to you can control noise pollution. Ayan, yung pakikipag-usap daw ng mahina at malumanay sa mga taong malalapit lang naman sa atin ay nakakapag-control daw ng noise pollution. Totoo ba yun? Kapag nakikipag nakipag-usap ako ng mahina lang or tama lang sa mas sa malapit lang sa akin, makakabawas kaya kami ng noise pollution? Ayan, sabi ni Chris Chrisnell, ni Briggs, ni Althea and ni Julian, true daw po ito. Yes po, true na true po ito. Kaya pag malalapit lang yung mga kausap natin, hinaan lang po natin ang ating bosses. Very good. And number seven, listening to calm music can help eliminate noise from outside. This is the last item po. So yun daw pakikinig natin sa calm music ay makakatulong sa atin para mabawasan or matanggal yung noise from na naririnig natin mula sa labas. Is this true or false? Ayan, so sabi ni Vince, Dennis, Jean Basco, ni Joanna, ni Scarlett, ayan, si Flor Jane Pressy, Iris Stanley. This is True. Ayan, very good naman ang ating mga active duties for today. Shout out sa lahat po ng nakinig sa akin. Mukhang talagang may natutunan sa ating session for today. Ayan, at dito na po nagtatapos ang ating session sa health 6. Muli, ako po si Tutor Harriet. Magkita-kita po muli tayo para sa ating session for week 7 and the eh, Paalam sa inyo and happy lunch! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating itulay e tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Ito e Live Free Online Tutorial Session sa Filipino. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating Ito e Live Tutorial Session sa DepEd EdTech Unit FB Page at Educational Technology Unit Channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines Social Media Accounts. Paalam!